Just like that. See? Good, quick melt. Oh. Kakaiba. Pinoy na Pinoy talaga yung dating. Wow! Hello and welcome to Goma at Home. Today we're preparing Pinoy Party Spaghetti. Diba? Alam mo dito sa Pilipinas, kapag pumunta sa mga party dyan, lalo na yung mga party na nagsisimula sa mga hapon, laging merong Pinoy Party Spaghetti. Tomato sauce, na merong ketchup, na merong quick melt, diba? At syempre, paano ba naman, mawawala ba naman yung hotdog sa ganong klaseng spaghetti? So, yan ang gagawin natin today. Simulan natin. Putol tayo ng onions natin. At syempre, para healthy talaga yung spaghetti natin, gagamit tayo ng Doña Elena pure olive oil. Yun. Bakit ka mo olive oil? Siyempre, lagi masarap ang pagkain kapag olive oil ang ginagamit natin pangluto sa pagkain. That's complete yan. May antioxidants, no? It's really good. And then, natural yung pag-process ng olive oil. Okay. Lalagyan dito sa bowl natin. Tapos gawin natin yung garlic natin. Ano? Okay. And then, dudurugin natin siya. Yo. Okay. At this point, initin natin yung lutuan natin. Gagamit tayo ng Doña Elena pure olive oil. Okay. And dito tayo magsosotay ng sauce natin for the Pinoy Party Spaghetti. Okay, good. Ayan. Unahin natin yung onions. Put in lots of onions. In our case, yan. 2 heads of onions yung ginamit natin. At the same time, pinapakuluan na rin natin yung tubig natin for the spaghetti. Okay? So, pagluto na yung onions natin, lagyan natin siya ng maraming garlic. Yun. Para Pinoy na Pinoy talaga ang dating. We're cooking this in high heat. And then, lalagyan natin yung baboy natin. We're using ground pork. Yan. This 1 kilo, no? But I'll use siguro mga 3/4. And then, isasutay natin sa onions and garlic natin. Habang niluluto natin yan, putol na tayo ng ating hotdog. Yung hotdog natin, spaghetti. Pag nakakita ng Italiano ito, talaga mapapakamot sila eh. Tataka talaga yung mga Italiano. Why do they cook their spaghetti that way? Because we're Filipinos. You know? Kanya-kanya style ng spaghetti yan. Yung spaghetti medyo maalat na medyo matamis, oh. Yan talaga yung trademark na lasa ng Pinoy spaghetti, yan. So what I'll do, kapag halfway na naluluto ito, simulan ko na rin lutuin yung pasta natin. Para sabay-sabay na siya matatapos. Ano yung babagsak natin yung spaghetti natin dito. So luto na yan, babalikan natin ulit. Bigyan natin siya ng pepper. Put lots of pepper. There you go. And then mix. We'll cook the pork some more. Pag lutong-luto na siya, ilagay natin ibang ingredients. Let's put a little salt. Mix it. Okay. Then on this side, kumukulo na rin yung tubig natin. Ito yung gagamitin natin para sa spaghetti natin. Okay. Later on, babalikan natin yan. So, luto na yung pork natin. Ilalagyan natin yung tomato sauce natin. Yun. Okay. Dalawa. Kung sa tingin nyo, kulang pa yung tomato sauce nyo, huluin nyo lang na ganun. Hindi, matatansya mo na kung more or less okay na sa'yo yung tomato sauce. No? But in my case, parang gusto ko pa siyang dagdagan ng
tomato sauce. Dagdagan pa natin isa pa. So we'll put 3 packets of tomato sauce. Okay. At ang Pinoy Party Spaghetti, ang kanyang sauce hindi pwedeng walang banana ketchup. Yun. Bagsak mo na dyan. Atin. Turn down the heat. Haluin natin siya. Alam mo, pati yung fat niya nandun, no? Yung fat ng baboy nandun. Yun. Tikman ko lang. Masarap na ba? Asukal. Yun. Lagyan ng sugar ang spaghetti. Itong Pinoy spaghetti, ang daming binibreak na rules nito. Ang spaghetti nilalagyan ng sugar, nilalagyan ng ketchup yung sauce, mga ganun. Okay. So ngayon, lulutuin natin to. We'll let it simmer there. So habang ginagawa natin yan, lulutuin na natin yung spaghetti natin. Okay? So malakas na yung boil natin. Always remember to season your water with lots of salt. Yan. So yan ng maraming salt yung tubig natin. And then ibabagsak natin yung Doña Elena spaghetti natin. Okay? And then sa direction niya, sinasabi niya, add 4 liters of water and then add salt. Kailangan rapid daw yung boiling water niya. Alright, so we'll cook this until al dente. Bagsak natin siya. Just like that. See? Good. We'll just let it boil. And then pag al dente na siya, eksakto yan. Lutong-luto na yung pork natin dito. So while we're cooking that, ilalagyan na natin tong hotdog natin sa sauce. Parang masarap na dating nito eh. Yun. Okay. Bantayan nyo na hindi umapaw yung boil ng pasta. No? Yun. In about 4 minutes, tapos na to. Habang niluto natin tong pasta, tikman natin ulit itong sauce natin. Hinaan natin yung apoy. Sarap. Ay, overboil. Don't overboil. Do not overboil. Do not overboil. Do not overboil. Yun. Yun. Ganda. Ito yung gustong-gusto ng pasta pag niluto siya. Talagang mainit na mainit yung tubig. Should be good. Tapos ihahanda natin yung cheese natin. Siyempre, what is pasta without cheese? Pero believe ka, ang Pinoy Party Spaghetti, hindi Parmigiano-Reggiano, no? Hindi pecorino, but quick melt. Moko. Ha? Quick melt cheese. Okay, let's check our pasta. Good. We'll turn this off. And then babagsak natin siya dito. So, kailangan medyo firm pa yung pasta paglagay mo dito because you'll be cooking this for another 2 minutes, no? Habang hinahalo mo siya, andyan pa rin yung heat niya. Sige. Let's mix this. Pagluto ng pasta natin dito. Wow, beauty. Nice. Look at that. See that? Off na natin to. Yung residual heat na lang niya magluluto ng thoroughly dun sa spaghetti. Okay. So now, ilalagay na natin itong party spaghetti natin dito. At syempre, lalagyan natin siya ng quick melt cheese. There you go. Syempre, napakalambot eh. I-grate natin to.
Okay. So there you go. Ito na. Yung ating Pinoy Party Spaghetti. Let's try this. Okay. Let's move it. Wow. Tapos lagyan natin ng lagyan ko ito ng cheese. Ito pala. Yun. Namihan ko na. Let's mix it. Bilis ng reaction ah. Kakaiba. Pinoy na Pinoy talaga yung dating. Wow! Join the Goma Recipe Challenge and recreate your version of Pinoy Party Spaghetti using Doña Elena Pure Olive Oil. Yun. Thank you so much, Doña Elena. Ang sarap talaga ng pasta nila. You can buy your Doña Elena ingredients for the contest at Fly Ace Corporation Lazada account with free shipping. Okay. Thank you so much for joining me right here in Goma at home. Do this in your own kitchen, serve it to your friends, and let them enjoy this Pinoy Party Spaghetti. Okay? See you soon. Cheer up!